Perfect. I love it. What's up guys? What's up mga barads? It's me, Ylarn again, and welcome back to my YouTube channel. So ayun nga guys, kumusta kayong lahat? Panibagong araw at panibagong vlog na naman yung ating gagawin. And for today's recipe guys, magluluto tayo ng isa sa mga kilalang Filipino dessert dito sa atin. At yun nga ay ang MAJA BLANCA. So ayun nga guys, actually, itong recipe na to is napaka-simple. Pwede nyong mabili yung mga ingredients niya sa mga sari-sari store lang. So, ayun, hindi siya actually mahirap hanapin. So, tara! Simulan na natin! So, bali, ito yung mga ingredients natin, guys. Ito, kailangan natin ng 4 cups of coconut milk. Ito yung kakanggata, guys, yung unang tiga na sinasabi nila. And then, kailangan din natin ng evaporated milk, this one. And then, corn, ito. Kung wala kayong corn in can, pwede kayo actually if you have corn sa paligid, like yung mga fresh, ganon, ilalagay nyo lang. So, pwede nyo siyang gamitin. And then, kailangan din natin ng 1 cup of sugar. And then, yung ating cornstarch, 1 cup din of cornstarch. And then, half cup of condensed milk. And then, ito guys, optional lang siya, peanut. Actually, yung peanut lang na gamit ko is yung nabibili lang, yung Happy Peanut. Yon yung parang 1 peso each. And then, kailangan din natin ng cheese for toppings. And then, latte. So ito guys, actually, your choice kung anong gagamitin mong for toppings. It's either cheese or yung latte. Pero since meron naman tayong available, so gagamitin na din natin. Ito pala guys, yung paggawa nito is hindi ko na isasama sa video since madali lang naman siya. And then, so basically, yun lang yung ating mga ingredients na kakailanganin. So, tara, mag-start na tayo. So, bali guys, yung unang step natin is papakuluan natin yung ating coconut milk. Ayan. On a medium heat. Ayan. So, bali, continuous lang yung paghalo natin until until kumulo siya. Ayan guys, oh, medyo kumukulo na siya. So, once na kumulo na yung ating coconut milk, pwede na nating ilagay yung mga ibang ingredients. Ang gagawin ko guys is yung corn, ito, ilalagay ko pati yung sabaw niya kasi pampalasa din siya. Ayan, para pandagdag siya ng flavor, kumbaga. And then after, yung ating sugar na 1 cup. And then, isasabay ko na rin guys yung ating peanut. Yung ating Happy Peanut. And then at the same time, ilalagay ko na rin yung ating condensed milk. Ayan. So, papakuluin natin siya. So, bali continuous lang yung paghalo natin. Medium heat. So, bali guys, habang pinapakuluan natin yung ating coconut milk with the other ingredients, tutunawin na natin yung ating cornstarch kasama ng milk. So, ayan.
So, make sure lang guys na pag tinunaw na natin siya is wala siyang buo-buo. Even, kumbaga. So, ayan guys, pag okay na, pag even na natunaw yung mga cornstarch, wala na siyang buo-buo, yan, pwede na natin siyang ilagay sa ating kumukulo na gata with the ingredients. So ayan guys, pag kumukulo na and then natunaw na yung ating milk with the cornstarch, pwede na natin siyang ilagay. Ayan. Ayan. So dapat guys, pag nalagay na natin siya, yung mixture, continuous na yung paghalo natin. Ayan. Para lumapot siya. Ayan o, kung makikita nyo o, nagbuubo-ubo na siya. So, ayan. Ayan, perfect. Pag ganito na yung consistency niya guys, pwede na natin siyang patayin. Ayan. And then after guys, ilalagay na natin siya dito. So bali naglagay lang ako ng dahon ng saging sa ilalim. Ayan. And then saka natin siya i-mold dito. Ayan. Actually guys, pwedeng pambenta to. Kung let's say gusto nyong magnegosyo, ganun. Pwede siya. Pag may mga handaan, ganun. And then guys, bali, ifa-flat lang natin siya sa taas. After, so nilagyan ko na siya ng cheese on top. So hindi lang medyo buubo lang kasi yung grater natin nawawala. So ayan, and then after ko malagay, magbubudbud rin ako ng latik. Ayan. So guys, we're done! Yay! So ito na yung ating MAJA BLANCA. So pinalamig na natin siya. So ngayon, titikman na natin siya. Get! Ayan. Charan! Look guys, so here. Naimas. Ano sa Tagalog ang naimas? Nasarap. Masarap! Wow, sarap! I love it! Gaya-gaya. Ang talap-talap!
manifan niyo. Makikiroon eh. Tayo naman yung mag-judge sa ginawa natin ng MAJA BLANCA. So, ito siya guys. So, ayan. Perfect! I love it! Super tamang-tama lang yung tamis. And then, yung corn, super naglalasa siya kasi nilagay natin yung sabaw ng corn. Tapos, nag-blend din siya doon sa peanut na nilagay natin. Perfect. And then, of course, meron tayong buko juice. Ayan. So guys, this ends our vlog for today. And hanggang sa susunod na ating mga recipe ulit na gagawin. So ayun guys, that's all for now. This has been Ylarn saying and reminding everyone to please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye everyone!